Aleluia, Aleluia. Hirap kay sa ni Kristo, ay kapalarang totoo, kalog ng Espiritu. inyo ang Panginoon at sumairi. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga apostol, Walang alagad na higit kaysa kaniyang guro at walang aliping higit sa kaniyang panginoon. Masiyahan ang alagad na matulad sa kaniyang guro at ang alipin na matulad sa kaniyang panginoon. Kung ang puno ng sambahayan ay tinawag nilang Belzebul lalo nilang aalimurahin ang kaniyang mga kasambahay. Kaya huwag kayong matakot sa kanila. Walang natatago na di malalantad o nalilihim na di mabubunyag. Ang sinasabi ko sa inyo sa dilim ulitin ninyo sa liwanag. At ang ibinulong sa inyo ay inyong ipagsigawan. Huwag ninyong katakutan ang pumapatay ng katawan ngunit hindi nakapapatay ng kaluluwa. Sa halip, ang katakutan ninyo'y ang nakapapatay ng kaluluwa at katawan sa impyerno. Hindi ba ipinagbibili ang maya ng dalawa isang pera? Gayunman, kahit isa sa kanila'y hindi nahuhulog sa lupa kung hindi kalooban ng inyong ama. Maging ang buhok ninyo'y bilang na lahat. Kaya huwag kayong matakot. Higit kayong mahalaga kaysa libu maya. Ang sino mang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao, ay kikilanlin ko rin naman sa harapan ng aking amang nasa langit. Ngunit ang magtatwa sa akin sa harapan ng mga tao, ay itatatwa ko rin naman sa harapan ng aking amang na sa langit. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ng lahat. Magandang umaga po sa lahat. Ang ebanghelyo po nating narinig ay ang tinatawag na Missionary discourse. Discourse, ibig sabihin, dalawa, die. Dalawang nag-uusap. At ang kausap ni Jesus ay ang kaniyang mga apostol. Ang kaniyang mga unang alagad na tinawag niya. Ito na po ang ikatlong bahagi ng pagbibigay ni Jesus ng pagpapaliwanag. Pagbibigay ni Jesus ng babala pagbibigay ni Jesus kung ano ang dapat nilang isipin at gawin. Kung kayo po ay nakapagsisimba nitong mga nakaaraang araw, ang chapter 5, ang chapter 10, verse 5, nagumpisa ang kaniyang missionary discourse o pakikipag-usap. Simula noon ng kaniyang pagpili ng unang labindalawa, binigyan niya ito ng mga babala kung ano ang kanilang sasapitin at kung ano ang kanilang kahahantungan. Binigyan ni Jesus ng tamang aral pagkatapos maranasan sa kaniya kung papaano ba ang maging alagad. Kaya po sa ikatlong pagkakataon, dito po sa third missionary discourse, muling binigyan din ni Jesus ang kahalagahan ng pagiging masunurin. Tayo po ay nagtatransform according sa ating sinusundan. Tayo ay pinagpapanibago kung ano ang ating pinaniniwalaan tayo ay nahuhulma kung ano ang laman ng ating pananampalataya kaya po ang kaniyang mga unang alagad ay nakapagpahayag ng mabuting balita nakapagpagaling ng mga may sakit nakapagpalayas ng masasamang espiritu dahil din sa pinanggalingan ng kanilang paniniwala Walang iba kung hindi ang ating poong Jesus na sareno. Sa Ebanghelyo ngayon, muli pong ipinapaalala sa atin na walang sinumang alipin ang mas mataas pa sa kaniyang amo o walang sinumang alagad o mag-aaral ang mas mataas pa sa kaniyang guro. Ito po yung tinatawag nating pagpapasa kung anong meron siya ay ibibigay sa iyo. Ito ang karakter ng Diyos. Ito ang karakter ni Jesus. Kung papaanong ang salitang pagmamahal ay kaniyang ibinigay sa atin dahil ito ang kaniyang nadama tayo din naman na sumusunod sa Kanya ay kailangan magkaroon ng kaparehong pagmamahal. Mahaba at malalim ang nais na maging ugnayan ni Jesus sa ating lahat. Yun bang sinasabi niya sa ating puso ay kailangan nating isigaw dahil ito ang ating nararamdaman kung nararamdaman natin ang pagmamahal ng Diyos sa katahimikan ito rin naman ang kaparehong pagmamahal ang ating ipagsisigawan sapagkat ang sinumang nag-aral ibig sabihin po nung nag-aral ay mas malalim na kahulugan ng pakikinig kung sino man ang natutong makinig at mag-aral sa paanan ni Jesus ay gayon din nababago ang kaniyang buhay. Hindi pwedeng mananatili lamang tayo sa mga bagay na gusto nating madama. Mayroong Diyos na nagbabahagi kung ano ang tama at iyon ang dapat nating gawin at iyon ang dapat nating iparanas sa iba. Kung papaano natin naramdaman ang pagpapatawad, ganon din tayo sa iba. Kung papaano natin naramdaman ang awa ng Diyos sa ating buhay, ganon din tayo sa iba. Nangangahulugang kung ako ay araw-araw nakikinig at sumusunod kay Jesus, ako'y nahuhulma at nagiging katulad nila. Kaya hindi tayo natatakot kung ano man ang kahinatnan ng ating katawan. Tayo man ay mawala o mamatay anumang oras mula ngayon. Pero kung ang ating kaluluwa ay nakaugat at nakakonek sa Diyos, wala tayong dapat ikabahala Kaya nga po mas makikilala tayong mga Kristiyano sa pamamagitan ng ating asal. Makikita tayo bilang mga Kristiyano sa pamamagitan ng ating gawa. Dahil kahit saan ang pagiging Kristiyano ay dala natin kahit saan tayo pumunta. Hindi natin dapat ikahiya ang Diyos dahil ito ay pagpapakita ng pagsunod sa Kanya. Maliwanag sa huling bahagi ng Ebanghelyo, ang kaniyang bagay na ibinibigay ay pagbibigay at pagbabahagi kung ano ang dapat na maging pamantayan ng ating pamumuhay. Tandaan po natin sa huling bahagi kaniyang sinabi, Ang taong ikinahihiya ako sa harapan ng iba ay ikahihiya ko rin sa harapan ng aking ama. Tingnan po natin kung papaano tayo magsabuhay ng kaniyang salita. Tingnan po natin kung paano natin inilalapat sa ating buhay ang mga salita ng Diyos at ang kaniyang mga banal na aral. Paano po kayo kumain sa labas? Kayo po ba ay nagdarasal? O ikinakahiyanin niyo dahil nasa mall kayo o nasa fast food kayo at ayaw ninyong magdasal? Atin pong tandaan ang pagiging kristyano ay hindi kristyano sa loob ng simbahan kung hindi kristyano sa lahat ng lugar at sa lahat ng paraan. Meron din akong nakikita na parang ikinakahiyang mag-sign of the cross. Parang tamad na tamad mag-sign of the cross. Huwag po sapagkat ang krus ang siyang simbolo ng ating kaligtasan. Dahil sa krus na yan, ipagmamalaki ko na ako'y iniligtas ng Diyos, na ako'y niyakap ng Diyos, na ako'y kasama ng Diyos, kaya ang bagay na iyan, kailanman, hindi ko ikakahiya sa iba. Dahil kung wala ang krus, wala ring pagliligtas na mangyayari sa ating lahat. Unang-unang dapat dalhin ay ang krus ni Jesus na siyang daan kung bakit may patuloy tayong pagpapatawad sa ating mga kasalanan. Huwag nating ikahiya dahil totoo sa sinabi ni Jesus na may langit at may impyerno. Pipili tayo. Mas maganda pong ngayon pa lang isabuhay na natin ang tema nang nangyayari sa langit katulad ng unang pagbasa ang mga anghel at arkanghel ay walang tigil sa kanilang pag-awit ng banal banal Huwag niyo pong i ang sign of the cross Merong iba parang alam niyo na, no? Ganun na lang mag-sign of the cross. Dito po yon. Upang maisip ko ang Diyos, maisa puso ko ang Diyos, mailagay ko sa balikat ang lahat ng kaniyang mga utos. Napakaganda. At tayo lang ang meron niyan pagpalain tayo ng poong may kapal.